Dibi, today kakain po tayo ng pinatuyong adobong baboy at talbos ng sayote. Mga kapudibis, ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis sa kamay namin. Mga taong kay Kapampangan. Manganta na po. Mga na po. Cheers tayo. Cheers na tayo. Cheers. Para tuloy-tuloy ang subo. Yaman. Mainit na, no? Summer Oo, na. summer na. Manganta na mga kaputubis. Sabayan nyo na kami. Ay, may habaldugin kayo. Pinatuyong adobo. Puto-puto. Yes. Yan. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Gusto ko to. Yung isang sayote. Yaman. Sarap. Ayaw mo ano? Meron ka dyan? Dami din. Ginisa lang tomato, David. Tapos nilagyan ng ano, giniling niya. Pwedeng sardinas. Masarap. Siyempre, meron silang bunga. Meron din silang sayote. Kinamot, tapos inayos yung kilay. Ano? Ako. Pwede lang mama, diba? Happy birthday, na. Ay, kanya man. Marimlang kayo. Cool. Sarap.
Sarap. Mm. Ang sarap ng ginisang ano. Sayote. Sarap na. Magluluto pa ng pansit eh. Pwede nga sa mama ko. Nanay ko. Magsisalta tayo. Sarap. Ayan, bibilisan ko na po kasi kailangan ko mag-shoutout. Marami na po kayo. Sobrang dami na. Hindi naman sobra. Ang kapali mo. Okay, shoutout po kay Smith Villa. Villa o Villa from London. Yan, Ayan, shoutout. po. Shoutout po kay Mardy Pao from Bani, Pangasinan, Serio, Dilag. Michelle Ann Samosino from Mati, Davao Oriental. Davao. Yan. Ben Pastor Mansano and at Pastor family from Ross Oriental, Mindoro. Shoutout po. Belen Pascual and Rex Montuya from Tarlac. Nestor Lauren Aranda and Aranda family. Ayan, shoutout. Ophel David from Bulaon, Pampanga. Ana Maria H. Dosona from Cainta. Leila Gatus Sanchez from Greece. Joy May Negros Occidental. Rerkan Chin Bamyak from Marawi, Mindanao. Ayan. Shoutout po. And salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni Bibi. Ang dami nanonood sa atin sa Oriental Mindoro tsaka Mindanao. Shoutout po sa inyong lahat. And thank you po sa support. At sa Cavite, ayan, ang dami nanonood sa atin. Shoutout po sa inyong lahat. And syempre, Tita Olivia, shoutout po kay Ken, Tito Mac. Ingat po palagi, Ken. Alin na ka nung mag-snow ngayon ni Karen. Ayan, buti naman din na nag-snow, ne? Okay na po kayo dyan. And syempre, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Lods Dishkarte, ayan, Sisi Janet from Germany, Sir Frank, and Christina Rittiger. And syempre, Nanay Babe Kaluya, Ruber Garzalia, Elis Garzalia, Camille Garzalia from Nueva Ecija. And syempre, Shopal Baby Alison Catherine Bugoy, shout out. And happy birthday na rin sa'yo, Kuya Bugoy. And happy birthday na din kay
Ate Mylin. Ayan, shoutout kay Ate May. Happy birthday. God bless. More birthdays to come. Ayan. Thank you po. Ingat ko po palagi. Summer na. Ang init-init na, Nebal. Oo. Inom po ng tubig palagi. Pero hindi wag masyadong malamig. Ayan mga kapudibis, at kami tagan na itong piraso. Ang gala kayo ng video, me. Kita-kits sa susunod na babang. Thank you so Ay, much po. salamat po. Ingat po kayo palagi, ma.